Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Arong. Taong 1954, Sagay, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mangunguha ng tuba itong si Arong. May pamilya na din siyang binubuhay noong mga panahong yon, kung kaya't kinakailangan niyang magdoble kayod para sa mga ito. Bagaman isa lang siyang ordinaryong tao sa paningin ng karamihan, lingid sa kaalaman ng lahat ng kanyang mga kababaryo na meron pala itong tinatagong sikreto sa kanyang pagkatao. Magmula kasi noong nagkaroon siya ng sarili niyang pamilya, pinilit niyang mamuhay sa pamamagitan lamang ng kapasidad ng isang ordinaryong nilalang. Kung hindi niyo kasi naitatanong, itong si Arong, isa talagang mangkukulam. Pero hindi lang siya bastang mangkukulam na naghahabi ng sinulid at karayom sa mga ordinaryong nilalang, bagkus ay meron siyang kakayahang higit na mas malayo sa ganoong abilidad. Halos ilang dekada niya na rin itong itinatago para mapagtakpa ng kabuuan ng kanyang pagkatao. Sa ilang dekada niyang pamumuhay sa Sagay, marami na siyang nakilala. Hindi niya may pagkakaila, hinahangad niya ring maprotektahan ng bawat isa sa mga ito sa abot ng kanyang makakaya. Mabait kung sa mabait itong si Arong, matulungin din sa kapwa at hindi marunong manira. Ang pinakaayaw niya lang, matapakan ang kanyang pagkatao at madamay ang kanyang mag-iinas sa mga gulo. Hindi niya kasi kayang tiisin ng ganong bagay, lalo pat lumaki siya ng walang kinikilalang pamilya. Dahil sa pagtalikod niya sa kanyang mga karunungang lihim, kung kaya't aminado siya na ang iilan sa mga buhay na katagang tinatangan niya ay nakakalimutan na niya ang bisa. Ngunit gayon paman, hindi ito gaanong pinapansin ni Arong sa kadahilanang naniniwala siya na kusa na lamang yung magpaparamdam sa mga oras na yun ay kanyang kailangan. Ayon kay Arong, lahat ng bagay at panahon sa mundo ay merong kaugnayan sa mga nilalang na hindi nakikita. May mga panahong kung saan nagsisilbing anihan ng mga aswang at meron ding mga panahong nagsisilbing oras ng pamimeste ng mga mambabarang. Naniniwala siya na lahat ng mga bagay na yon ay merong kaugnayan sa pag-iral ng mga albularyo at mga tinatawag na mananambal. Dagdag pa niya na ang mga katulad niyang mangkukulam ay nagsisilbing tagapamagitan laban sa dalawang panig. Ang kanilang kakayahan kasi nahati sa dalawang puwersa kung saan kaya nilang makisalamuha sa dalawang magkalabang uri. Maniwala kayo o hindi, bagaman isang ordinaryong tao itong si Arong, may kakayahan siyang magbalat kayo bilang isang hayop. Kaya niya ring makipagsalamuha sa mga albularyo sa kabila ng tinatangan niyang lihim na karunungan sa kaliwa. May kakayahan din siyang pabagalin ang pagtanda ng kanyang katawan na halos ilang dekada ang layo sa kanyang orihinal na edad. Sa taong ito, masaya namang namumuhay si Arong kasama ang kanyang pamilya. Meron siya noong 4 na anak at ang panganay nila nasa edad 21 taong gulang na. Bilang padre de pamilya, tungkulin niyang gabayan ang mga ito upang maging maayos ang kanilang mga buhay sa hinaharap. Para kay Arong, wala nang hihigit pang kayamanan sa kanyang mga anak. Isang araw, habang naglilibot siya sa nyugan, naging maayos naman ang lahat. Sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, panay naman ang kanyang pangangahoy para maibsan ang kanyang pagkaburyong na nadarama. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang madapo na siya sa gitnang bahagi ng nyugan, bumungad sa kanya ang mga rebeldeng nagpapahinga habang umiinom ng sabaw ng nyug. Pagsilay ng mga ito sa kanya, dali-dali naman siya nitong pinalapit habang nananatiling walang imik. Paglapit niya sa mga panauhing yon, agad naman niyang naramdaman doon ang kakaibang bahid ng presensya. Alam ni Arong na halang ang kaluluwa ng mga ito dahil sa kanilang pamamaraan ng pagtitig sa kanyang mga mata.
Maya-maya pa, nang magkaharap na sila, narinig naman niya ang isa sa mga rebelde na nagwika ng, "Manunuba ka? Pahingi nga kahit konti lang. Babaunin lang namin sa aming lakad." Nang marinig ni Arong ang sinabi nito, agad naman niyang ipinagbigay alam sa taong yon na wala pa siyang nakukuhang tuba. Dagdag pa niya na kung nais talaga nilang makainom ng tuba, maghintay sila hanggang hapon. Hindi niya kasi maaaring kunin ang mga sinasalok niyang tuba sa nyog, gawa ng ilang oras pa lamang niya yung iniwan. Sa katunayan, kaya lang naman siya napadpad sa nyuga ng umaga ay dahil sa titingnan niya pa lamang ang mga sinalok niya kung meron na bang laman. Matapos naman yung marinig ng mga rebelde, wala na itong nagawa kundi ang umalis. Hindi naman nila maaaring puwersahin si Arong, lalo pat hindi nito hawak ang dami ng tubang dadaloy sa mga sinalok nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, laking gulat na lamang ng mga rebelde nang bigla nilang marinig si Arong na magtanong ng, "Huwag na kayo magmaang-maangan pa. Mga aswang kayo, hindi ba? Sabihin ninyo, bakit kayo napadpad dito? Hindi na bago para sa akin na makakita dito ng rebelde, lalo pat kung ang mga ito ay galing sa kabundukan ng kanluran. Medyo napapaisip lang ako sa grupo ninyo. Kung iisipin kasi, nalalapit na ang anihan ng mga aswang. Sabihin ninyo, tama ba ang hinala ko?" Dahil sa sinabi nito, bakas naman sa pagmumukha ng mga rebeldeng yon ang labis na pagkagulat. Animoy hindi nila noon inaasahan na madali silang matutunugan ng isang ordinaryong tao. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagpasya na ang mga itong umalis ng hindi man lang nagsasalita. Hinayaan lang naman yon ni Arong, lalo pat alam niya sa kanyang sarili kung ano ang kanyang gagawin sa mga nilalang sa oras na manalasa yon sa kanilang lugar. Noong pumasok kasi ang buwan ng Setyembre, mas lalo niya pang pinag-igihan ang pagbantay dahil sa kanyang mga pangitaing nasilayan sa buwan. Sa pagkawala ng mga nilalang na yon, agad naman niyang pinuntahan ang kinaroroonan ng mga tuba. Tiningnan niya yon pa isa-isa kung marami na ba yung laman. Nang mapagtanto niyang kulang pa ang mga laman nito, pinili niyang bumalik na sa kanilang tahanan para magtrabaho. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, tinipon niya ang kanyang mga anak para pagsabihan na mag-ingat. Kahit kasi kampante si Arong sa kanyang kapasidad, alam niya sa kanyang sarili na hindi sa lahat ng oras nakabantay siya sa mga ito. Makalipas pa ang 2 linggo, habang naglalako siya ng tuba, meron siyang narinig na balita ukol sa pagkawala ng mga lalaking taga roon sa kanila. Ayon sa mga nagkwento, hindi na nakabalik ang mga ito matapos lamang tumungo sa bundok para manguha ng mga kahoy. May mga sumubok na ring maghanap sa mga taong yon pero nakapagtatakang wala yung makitang kahit anong bakas sa lugar. Matapos yung marinig ni Arong, doon niya napagtanto na maaaring ang bundok na pinaglahuan ng mga ito ay ang itinayong pugad ng mga rebeldeng aswang. Upang mapatunayan ang kanyang kutob, nagpasya siyang magpasama sa iilan nilang mga kababaryo patungong bundok. Bago pa man sumapit ang tanghali noong araw na yon, inumpisahan na nila Arong ang paghahanap. Binubuo ang kanilang grupo ng 7 katao na siya namang pamilyar na sa bundok na kanilang pupuntahan. Makalipas lamang ang ilang oras na paglalakad, nadapo na nga sila sa gitnang bahagi ng bundok kung saan tumambad sa kanila ang dikit-dikit na mga punong nakatirik sa paligid. Halos limitado lang din ang kanilang paningin sa lugar sa kadahilanang nakababa noon ng ulap dahil sa sama ng panahon. Maya-maya pa, nang marating na nila ang gilid ng bundok, tumambad kay Arong ang 2 arko na gawa sa pinutol na puno. Paghawak niya sa mga bagay na yon, doon niya naramdaman ang mga sabulag na ibinaon roon ng mga nilalang. Upang hindi siya mapaghinalaan ng kanyang mga kasama, sinubukan niyang magbigkas ng mga usal na pambasag sa sabulag gamit lamang ang kanyang utak.
Sa muli niyang paghawak sa katawan ng puno, doon nila nasilayan ang unang bahagi ng arko kung saan tumambad sa kanila ang mga rebeldeng walang patid sa pagkain ng karne ng tao. Madali nilang natukoy na karne ng tao ang nilalantakan nito, gawa ng hindi man lang nag-abala ang mga aswang para putul-putulin ang bawat piraso ng galamay ng kanilang biktima. Bago pa man kumaripas ng takbo sa takot ang mga kasama niya, pinatulog niya ito sa pamamagitan lamang ng mga lihim na karunungan. Sa muli niyang pagbaling sa kinaroroonan ng mga aswang, kampante naman siyang lumapit dito habang nananatiling walang imik. Nang magkaharap na sila ng mga nilalang na yon, bakas naman sa grupo ng mga rebelding aswang ang labis na pagkairita kay Arong. Habang pinagmamasdan niya ito, panay naman ang ginagawang pag-angil ng mga aswang, hudyat ng kanilang pagpipigil. Maya-maya pa, nang hindi na makapagtimpi ang isa sa mga ito, bigla naman yung sumugod sa kanyang kinaroroonan. Subalit bago pa man bumaon sa kanyang katawan ng matatalas nitong pangil, nagawa na niya yung pahintuin sa pamamagitan lamang ng usal. Animoy ang aswang na yon ay naging estatwa matapos lamang na maikumpas ni Arong dito ang kanyang kamay. Dahil sa pangyayaring yon, doon napagtanto ng mga aswang na meron din siyang tinatangang lihim na karunungan. Upang hindi na lumala pa ang sitwasyong kinakaharap nila, binigyan siya ng aswang ng pagkakataon para makapagpaliwanag. Ang buong akala kasi ng mga ito, isa lang siyang ordinaryong albularyo na kayang-kaya nilang kitila ng buhay anumang oras na yon ay kanilang naisin. Maaaring nagtataka kayo kung bakit kami napadpad dito. Hindi ba't sa nyugan pa lang binalaan ko na kayo? Bakit napakatigas ng mga ulo ninyo? Hanggat maaari, nais kong wag makasakit ng kapwa ko. Pero hindi niyo ako masisisi, sapagkat kayo rin naman ang nag-uudyok sa akin para gawin ang bagay na to. Sabihin ninyo, saang lugar kayo nang galing at sino ang gabunang pinagsisilbihan ninyo? Seryosong tanong ni Arong sa mga aswang. Nang marinig naman yon ng isa sa mga rebelde, ngumisi lang naman ito habang patuloy siyang iniinsulto. Matapos yung gawin ng nilalang, bigla naman yung napatahimik nang muling ituro ni Arong ang kanyang hintuturo sa kinaroroonan nito. Pagbulong niya sa hangin na huwag pahingahin ng nilalang na yon, bigla na lamang yung bumagsak sa lupa habang pilit na humihinga para mabuhay. Maya-maya pa, dahil sa pagtalikod ng sistema nito sa katawan niya, kung kaya't hindi naglaon yon ang naging sanhi ng pagkamatay ng aswang. Dahil sa pangyayaring yon, tuluyan ang nakuha ni Arong ang pansin ng pinuno ng mga rebelde. Isa yung babae, pero ang katawan nito ay hindi hamak na mas malaki at mas mapanganib kumpara sa mga kasama nitong animoy hindi nakakaintindi ng sitwasyong kinaroroonan nila. Sa pagtayo ng pinunong yon, agad naman yung lumapit kay Arong. Iniwan nito ang kanyang sandata sa lugar na nilayasan niya para maipakita niya sa mangkukulam na wala siyang binabalak na masama. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, bigla yung lumuhod sa kanyang harapan, sabay wika sa kanya ng, "Hindi malayo sa lugar na ito ang pinanggalingan naming baryo. Ano ang pakay niyo sa aming gabunan?" Nang marinig naman ni Arong ang sinabi ng nilalang, inilahad niya ditong kakausapin niya lamang ito ukol sa mga galamay nitong kumikilos malapit sa kanilang baryo. Kahit papaano, nang hihinayang pa rin si Arong na pumaslang ng mga aswang, gawa ng hindi na rin iba ang mga ito para sa kanya. Upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan, hanggat maaari nais niya yung idaan sa maayos na pag-uusap. Yun lamang kasi ang naiisip niyang paraan para mailigtas ang buhay ng mga aswang. Matapos naman itong marinig ng pinuno ng mga rebelde, panay naman ang ginagawa nitong pagbabala sa kanya na hindi madaling kausapin ang pinuno ng pamilya nila. Bukod kasi sa makitid ang pag-iisip nito,
hindi yon tumatanggap ng kahit kaninong opinyon, lalo pa kung sa ibang lahi yon nagmula. Dagdag pa ng babae na mataas ang tsansa na maaaring maglaban lamang silang dalawa. Dahil sa sinabi nito, tumawa lang naman si Arong na parabang hindi seryoso sa lahat ng bagay na kanyang narinig. Medyo nagtataka na din noon ang pinuno ng mga rebelding aswang, lalo pat alam din ito ang kalibre ng kanilang pinuno. Ikaw ang bahala kung gusto mong mamatay ng maaga. Huwag mo kong sisisihin. Tandaan mo, binalaan kita. Wika ng babaeng pinuno ng mga rebelding aswang. Bago nila nilisan ang lugar na yon, ibinalik ni Arong ang wisyo ng kanyang mga kasama. Pinauwi niya ito sa baryo at sinabihang wala silang nakita sa lugar na yon. Binigyan din niya ng abiso ang mga ito na ipaalam yon sa kanyang pamilya para hindi yon maghanap sa kanya. Sa pagsapit ng 3:00 ng hapon, kasalukuyan na nilang tinatahak ang daan patungo sa ibayong baryo. Habang naglalakad ang kanilang grupo, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa misyon ng mga aswang na iginagawad ng kanilang pinuno. Ayon sa babaeng rebelde, totoo ang sinabi ni Arong ukol sa nalalapit na gapasa ng kanilang pagkain. Ang karamihan sa miyembro ng kanilang pamilya ay nakakalat sa iba't ibang lugar ng Sagay para mangolekta ng mga karne ng kanilang biktima. Mariinding inilahad ng babaeng yon na may mga plano na sana sila sa lugar nila Arong kung hindi lang ito nakisawsaw sa kanilang misyon. Sa pagsapit ng gabi, sakto naman ang kanilang pagdating sa teritoryo ng mga aswang. Pagpasok nila sa bahay ng pamilya nito, pumungad sa kanya ang isang lalaking may katandaan na. Abala yun sa pagpahid ng langis sa katawan niya. Pagramdam ng nilalang sa presensya ng isang mangkukulam, bigla namang napasilay sa kanya ang mga nanlilisik nitong mga mata. Noong una, kampante pa si Arong na makipag-usap sa nilalang na yon, subalit hindi naglaon, doon na niya dahan-dahang nararamdaman ang kitid ng pag-iisip nito. Dahil sa alam niyang malabo silang magkasundo, kung kaya't ang ginawa niya, binigyan na lamang yon ng babala. Ayon sa kanya, mananatili siyang hindi makikialam sa lahat ng gagawin nito. Basta siguraduhin lang ng nilalang na yon na lalayuan nito ang kanyang baryo. Matapos namang marinig ng nilalang ang kanyang sinabi, ngumisi lang naman yon habang nakangising sumasagot sa kanya ng, Ako ang masusunod sa lahat ng gusto ko. Umalis ka na bago pa man dilim ang paningin ko sa'yo. Sa paglabas ni Arong sa lugar na yon, hindi na niya ninais pang makipag-usap sa mga nilalang. Para mapadali ang kanyang pag-uwi, ninais niyang pumasok na lamang sa isang lagusan na nagdudugtong sa isang puno ng akasya malapit sa bahay nila. Nang makauwi na siya, pilit naman niyang itinago ang mga bagay na kanyang nalaman sa kadahilanang nasisiguro niya na maaari itong ikabahala ng kanyang pamilya. Lumipas pa ang 2 araw, kahit papaano'y naging kampante naman siya, lalo pat wala siyang nararamdamang kakaiba sa lugar. Subalit sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, laking gulat na lamang ni Arong nang maramdaman niya ang 7 presensya ng mga aswang na pasimpleng nagkukubli di kalayuan sa dulong parte ng baryo. Alam niyang kaparte yun sa pamilya ng gabunang nakausap niya dahil sa magkaparehas ang presensya ng mga ito sa mga rebeldeng minsan niyang nakasama. Bago pa man lumalim ang gabi, agad namang lumabas si Arong sa kanilang tahanan upang puntahan ang kinaroroonan ng mga nilalang. Bago niya nilisan ang kanilang pamamahay, mariin niyang ipinaalala sa kanyang asawa na huwag bubuksan ang pinto hanggat hindi pa sumasapit ang umaga. Sumang-ayon naman yun sa sinabi niya, gawa ng wala din yung kaide-ideya sa mga nangyayari. Sa pagdating ni Arong sa dulong parte ng kanilang baryo,
Tumambad sa kanya ang 7 paniki na nakasabit sa mga sanga ng puno. Nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya habang nananatiling hindi gumagalaw. Pagramdam ng mga nilalang na dahan-dahan na siyang lumalapit sa mga ito, bigla naman yung lumapag sa kanyang harapan at mabilisang nag-anyong tao. Sa isang iglap, tinubuan ng mahabang braso at kuko ang mga nilalang na yon at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsugod sa kanya. Matapos naman yung masilayan ni Arong, walang awa naman niya yung inatake na siyang naging sanhi ng mabilisang pagkamatay ng mga aswang. Sa bawat paglapat kasi ng kanyang mga kamay sa katawan ng mga ito, mabilisang kumakalat roon ang mga lasong matagal niya na doong inipon. Hindi lang sa pisikal na anyo ang napapahira ng abilidad niyang yon, bagkus maging ang kaluluwa ng mga aswang. Sa pagramdam ni Arong na paralisado na ang buong katawan ng mga nilalang, kumuha siya ng isang kahoy at doon niya inilapat ang kaluluwa ng mga ito pansamantala. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman niyang ikinubli ang mga bangkay ng aswang. Pagsilay niyang hindi na ito masisilayan ng mga ordinaryong tao, dali-dali naman siyang bumalik sa kanilang tahanan para isakatuparan ang kanyang plano. Ang ginawa noon ni Arong, nagpakulo siya ng tubig sa isang kawa habang patuloy yung iniihipan ng mga usal. Nilagyan niya rin yun ng iba't ibang uri ng sangkap na siya namang magkokonekta sa kanya sa kabuoang lahi ng mga aswang. Ayon kay Arong, na sa pamamagitan ng ritual na yon, magagawa niyang malipol ang kabuoang lahi ng mga aswang na nangahas maminsala sa kanilang lugar. Dagdag pa niya na, karaniwan na yung gawain ng mga mangkukulam kagaya niya na nagtatangan ng mataas na aral. Ang iniwan lamang ni Arong sa pamilya nito ay ang grupo ng mga rebeldeng minsan niyang nakasama. Subalit bago niya yung tuluyang palayain, binigyan niya yon ng babala ukol sa maaari nitong binabalak na paghihigante sa kanya. Sa pagsapit ng hating gabi, nagawa na niyang malipol ang kabuuang pamilya ng mga aswang. Bagaman hindi niya yon nakikita, nasisiguro niyang naisakatuparan na niya ito dahil sa pagwawakas ng ritual na kanyang ginawa. Ang nagsisilbi kasing palatandaan noon kay Arong na naisakatuparan na niya ang bagay na yon ay ang pagkatuyo ng kawa at ang pagkamatay ng mga kaluluwang pansamantala niyang ikinulong sa isang patpat. Matapos niya itong magawa, agad naman siyang bumalik sa silid ng kanyang asawa at panatag na natulog na parabang wala man lang yung brutal na ginawa. Sa paglipas pa ng mga buwan at taon, hindi na nga siya nagkaroon ng balita ukol sa pamilyang yon. Bumalik na din siya sa dati niyang gawain upang muling ibaon sa kanyang kalooban ang mga karunungang kanyang tinatangan. Sa pagtanda pa ni Arong, dahan-dahan na din niyang ipinamulat sa kanyang tinatangang karunungan ang kanyang bunsong anak. Para maunawaan nito ang mga bagay-bagay na nag-uugnay sa pagiging isang mangkukulam, inumpisahan niya yon sa pagbabahagi ng kanyang istorya. Ayon sa anak ni Arong na napasahan ng kaalaman nito, marami pang tinatagong lihim ang kanyang ama na ayaw nitong ibunyag pa sa mga taong nabubuhay sa modernong panahon. Pero alam niyo ba na kahit matanda na ang bunsong anak ni Arong, hindi pa rin ito nakakalimutan ang ginawa ng kanyang ama na lumimas ng isang buong angka ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Para sa mga hindi nakakaalam ng ibig sabihin ng lumimas, ibig sabihin nun umubos. Grabe nung lakas neto ni Arong. Hindi ko lang alam kung paano niya nagawa yun. Pero kasi, hindi natin alam talaga yung mga sikreto talaga ng mga mangkukulam eh. Minsan talaga, mas malakas pa yan sa mga aswang, tas minsan naman na nagiging bata-bata lang sila ng mga aswang. Alam niyo yun siguro, palaliman na lang talaga ng karanasan, tapos palawakan ng kaalaman pagdating sa lihim na karunungan. Kasi doon lang naman magbabase yun eh. Isipin ninyo ha, may gabunan yung angka na yun.
Si Arong wala naman, pero inubos niya yung buong angkan. Sa pamamagitan lamang yun ng isang ritual. Ang pinagtataka ko lang, bakit kaya hindi napasok ng 7 aswang yung bahay ni Arong, no? Siguro matindi rin talaga yung depensa nito pero kasi pareha silang kaliwa Siguro kahit gaano kalakas, may part din na kayang kontrahin yun ng aswang, lalo pa nga merong gabunan Kaya medyo napaisip lang ako na kung bakit hindi napasok yung bahay ni Arong. Kasi kung tutuusin, kaya siyang patayin talaga nung buong angka na yun di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.